What's up guys, it's me again, Pops Marco, and welcome to my YouTube channel. At kung ngayon ka pala nakapanood sa aking mga videos, ay mag-subscribe ka na and click the tiny bell para updated ka sa aking mga videos. Nung nakaraan ay pumunta tayo sa Natividad, Pangasinan, kung saan pinuntahan natin ang Christ of the Redeemer sa Sky Plaza. At ngayong araw naman ay papasyal ko kayo dito sa aking bayan Sinilangan, dito sa bahay ng Rosales, dito sa lalawigan ng Pangasinan. At kung gusto mong makita ang kagandahan ng bahay na ito, panoorin mo hanggang dulo. At may makasama tayo ngayon na isa sa aking kaibigan na si... Hi guys, it's me, Ever, and isa ako sa mga friend ni Pops Margo, and isa ako ngayon sa mga kasama niya sa kanyang gagawing vlog dito sa bayan ng Rosales. Konting kaalaman, alam nyo ba ang bayan ng Rosales ay minsan tinatawag din siyang Carmen, batay sa kilalang barangay Carmen. Mula naman dito sa St. Anthony de Padua, maglalakbay tayo kung saan makikita ang isa sa pinaka-dinadayuhan na grotto dito sa bahay ng Rosales, ay ang Our Lady of Rosales Grotto. A few inches later. At tumigil ang aming mundo dahil inulan na naman niya. Wala na naman. Hello? Hello? Ay, may tao. Hello? Yan. Nakita nyo guys, umulan na po. Yan po ang aking motor. Yan. Hindi po ito. So, ang next sana natin, punta tayo sa Our Lady of Rosales Grotto. Mga siguro, dahil nga vlogger tayo, sige, tuloy ang vlog. Para sa inyo guys. Para sa inyo. Nawawala po ang aking susi. Hindi ko alam kung saan ko nilagay. Alam, saan nga? wala akong promise. Baka binusa mo. Pero makakapunta na tayo sa Our Lady of Rosales Grotto. Tama na. At andito na nga tayo sa Our Lady of Rosales Grotto, kung saan nakikita natin ang statue ni Immaculate Conception.
At may makakasama rin tayo na mabago kong kaibigan. Bagong kaibigan dito sa grotto. Hello, baby girl. Hi. Hi ka. Hi. Asan na yun? Kaway ka. Hi. Kaway ka ah. Hello, come on. Yan. Alam nyo ba, ang grotto na ito ay tinayo noon ni Ginoong Roel Darang noong 1987. Dito sa side na to, yan, may kuweba dito papunta dun sa likod ni Mother. Oh. The Immaculate Conception. Asa? Mama Mary, kamulit. Tara, pasukin na natin mga bayash. Sad to say, hindi natin makakapunta sa ating next destination na isa rin sa kinadayuhan dito sa Rosales ay ang tinatawag na Akop Dam. Dahil nga po umulan, ito ay iniiwasan rin po namin madisgrasya, maputik, mabato at baka po hindi kami makauwi. Para sa kaligtasan lamang. Ano po? Bukod sa mga magagandang places na matatagpuan dito sa bayan ng Rosales, syempre ang nagmamalaki din ng Rosales ay ang tinapa. Game! 1, 2, 3, go! Konting kaalaman. Dito ka, dito ka, mas. Alam, Wait lang. I-ano natin. Yes. Wala. test. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hello, hello. Sad to say, hindi natin makakapunta sa ating... Wow!
Isasama ko to sa ano, yung mga bloopers. Hello, kamay. Ring, buding. Sayaw. Sayaw. Sige na, sayaw na. Bilis. 1, 2, 3, go. Sayaw. Sayaw. Ayaw mo naman. Ako. Ay, ano ba yan?